I don't know if I still have it. Hindi ko alam kung nasa akin pa yon. I've been waiting for so long. Matagal na akong naghihintay. There are people who hate you for no reason. May mga tao talagang kinaiinisan mo kahit walang dahilan. He, she really likes to go with me. Gusto niya talagang sumama sa akin. He, she is a thief. Siya ay isang magnanakaw. I am teaching grade 9. Nagtuturo ako sa ika-9 na baitang. He is a good cook. Magaling siyang magluto. I get panic when I see my crush. Natataranta ako kapag nakikita ko ang aking hinahangaan. I was in bed last night when I heard a shout. Nasa higaan na ako kagabi nang marinig ko ang sigaw. I guess there's a commotion. Sa tingin ko, may nagkakagulo. He borrowed money from me. Humiram siya ng pera sa akin. Are you complaining? Nagrereklamo ka ba? I brought the tools at home. Dinala ko ang kagamitan sa bahay. I'll buy another one like that. Bibili ako ng isa pa kagaya niyan. She said she doesn't have it. Sabi niya wala sa kanya. They will not listen to you. Hindi sila makikinig sa'yo. That's the opposite. Iyan ang kabaliktaran. Will you get one? Kukuha ka ba ng isa? I'm not feeling well. Masama ang pakiramdam ko. Come what may. Bahala na. Nicely done. Maganda ang pagkakagawa. Own understanding. Sariling pagkakaintindi. Change clothes. Magpalit ng damit. Change tires. Magpalit ng mga gulong. What should I do? Anong dapat kong gawin? Somehow I've loved him, her. Kahit papano minahal ko siya. I remember something. May naalala ako. Who's your playmate? Sino ang kalaro mo? I want to dance. Gusto kong sumayaw. Make some noise. Mag-ingay. I try to remember. Sinubukan kong alalahanin. This one is different. Naiiba ang isang ito. You should prepare.
Kailangan mong maghanda. After this, you take a rest. Pagkatapos nito, magpahinga ka na. I'm going to visit someone. May dadalawin ako. I'll take it. Kukunin ko na. Buy me someone to talk. Bilhan mo ako ng makakausap. This is terrible. Grabe na to. I really like it here. Gustong-gusto ko talaga dito. I pray for her recovery. Ipinagdarasal ko ang kanyang paggaling. I feel strange. Naninibago ako. This is common. Ito ay pangkaraniwan. There are some changes. May mga ilang pagbabago. It's not new to me. Hindi na yan bago sa akin. Come in, we're open. Pasok, bukas kami. I can't deny. Hindi ko kayang tumanggi. I expect a lot. Umasa ako ng sobra. Still, there's hope. May pag-asa pa. Hit it off. Magkasundo. Let's patch them up. Pagkasunduin natin sila. It's nothing but falsehood. Walang iba kundi kasinungalingan. I forgot something. May nakalimutan ako. We've got to protect ourselves. Kailangan nating protektahan ang ating mga sarili. The rumor turned out to be true. Totoo pala yung chismis. I went to town last week. Pumunta ako ng bayan noong nakaraang linggo. The boy ran away when he saw me. Tumakbo yung bata nang makita niya ako. Tell us what you know about her. Sabihin mo sa amin kung anong alam mo tungkol sa kanya. She is my previous maid. Siya ang dati kong katulong. I used to be alone. Sanay akong mag-isa. You should have told me. Dapat sinabi mo sa akin. Why am always like this? Bakit lagi na lang akong ganito? Ever since I never doubted you. Kahit kailan hindi kita pinagdudahan. I know your family very well. Kilalang kilala ko ang pamilya mo. This will be the last. Ito na ang huli.